Was it the voice? Was it the fire burning in me? Madyong buntag mga kahigala. Today is Sunday no, early in the morning. Di ako sa bahay nila ni Higalang Cindy. Nagpahatod ko ni Banana og sayo diriya. Kanituod na bag, yan yung binili ni Higalang Cindy sa ako, na handmade. Ug sa dihang agahong naong arang dakuan na. Maupod ni ahong bag o handmade pod ni. Malimba di ay may karon, maohing sadyo ko og ari. Nasa simbahan na kami ngayon. Maraming tao ang nagsimba today. Pagkatapos pala namin dito sa simbahan, pupunta kami sa bahay nila ni Higalang Lina. Doon kami mag-lunch. Washed with pure water, what is that? That's the word of God. Let us hold fast the confession. Maupay paghuman og simba, syempre magpicture-picture sa midri. Mao din si Marlene og si Cindy. Chika-chika sa sila sa ilahang mga jumiga. Pagkatapos ng chika at picture-picture, pupunta na kami kay Higalang Lina. Hours later. Have electricity in South Africa. Not very often, but we sometimes have electricity. But because the government didn't pay that electricity bill, okay? So sometimes we have electricity, but not very. Maybe now and again. Mag-update lang ako sa inyo bukas kay time to sleep na oy. Unja load shedding lagi oy, ngiob ang paligid. Nagpijong-pijong ko kay sakit na humata oy. Katugon ako. Pijong-pijong .com. The next morning. Hindi nag-prepare na ko mga kahigala para moadto na ko sa bar nila ni Cindy. Kay magpahatod ako kay Banana no, kay mahasol na si Jaw magkuha pa na diri kay perting na Jua. Tujuon ni ang among bay. Anong gagawin natin today? No. Wrong, Cindy, wrong. We do not understand you. What's that? What are we gonna do today? Sheena? Where's Sheena? In today's video, we're going to go Zumba with Beshi! Pause! Let's go! Come on, guys! Let's go to Waterstone! Virgin Active, yan! Huwag na. Papasok na kami sa Virgin Active. Mami! Hi! I'm putting up. Sana! Halika na! Yan na, si Uka. Yan. Welcome to Virgin Active! Take one! What's the... Nagaya ako. Wala lang pang ano. Wala pang tilating. Souvenir. Kayo pahiya. Kuha ko sa si. Kabag muna.
We're done. Maglakay-lakay ko ka na. Hello guys. Sige na. Kakapagod ano. Okay lang kayo. Gusto ko na mag-give up, pero pag nakikita ko yung matatanda na sa akin, yung makayala ko, Wala mo ba yung sumatanda katabi ni ilang taon na yun? 72. nakita mo na tapos sasabihin ko, exit na. Kaya nga. Nag-stop kami dito para kakain ng lunch. Alam nyo ba mga kahigala na akong lunch is free. Ang nagbigayan si Cindy tapos si Higalang Daryl. Half-half sila. Sana all half-half. Ang bait-bait talaga nila sa akin since pag-abot na Hodria sa SE. Swerte ako na may kaibigan ako na gaya sa kanila. Kaya pala. Sabi ni Rochelle, gusto na daw niya mag-give up, pero yung lola. Bongga, hiyang-hiya. Nakakahiya. Papasok na kami. Dito pala kami kakain sa Sanok. I don't know, Sanok or Sanook. Ito pala ang in-order ko. Hindi ko nakuhaan ng video. First time ko rin tong nakakain na ganito. A few days later. Magbayad na kami ngayon sa trailer. Ilang days na lang at aalis na kami dito sa Somerset West. Yan yung mga trailer, oh. Yan. Si Banana lang ang pupunta doon. Kay Kuan. Magbayad naman po siya. Saturday ngayon. So, alis kami Thursday. So, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, 4 na araw na lang, no? At aalis na kami. Kaya medyo busy. Kay Monday, Tuesday, may lakad, may training ako. Charot, training! Tapos si Banana din. Ay, sana all may training. Kaya, busy last week. Nag-train din kami. No, nag-start kami Wednesday, Thursday, Friday. Kaya busy-busyhan. Nandito kami sa pizza. Ito yung pizza. Waiting na lang kami sa aming order. Ito na yung ano namin mga kahigala, pizza. This is my pizza. Okay, look at it. Look at the size. Ooh, lovely, huh? Lovely jubbly. This is Mom's pizza. Okay, look at the size. Too small. Because she's too fat. Ay, ningtambok na dyan ko ron mga kahigala. Nasa beach kami, oh. Tingnan nyo. Ayan. Dito kami kakain. Pepperoni deluxe to. Then, itong small is small pitaroni. Pitaroni. Kaya, ito, maraming pita. And then, chili. With chili ni siya. Kaya medyo maghang. Kain pa more. May aksidente na naman. Kaput. Pauwi na pala kami mga kahigala. A few moments later. Operation Tangtang sa bed. Ako yung tag-gunit. Si Banana yung tag-tanggal. Madilim kasi, load shedding na naman. Iba-vacuum ko to mamaya pag may ano na electricity. Kalat-kalat na naman. Yan. Ay, kakapagod. Yan ang bed namin. Nilagay na. Who's this fatty boom boom walking into the room, huh? Foam na lamang amonggi. Butang diri kay para easy peasy na lamang no. Why Ibutang haven't you sa got panties on, huh? trailer. Nagpantir ako mga kahigala kay mulakaw mi. So magilis ko karon to the sea. I'll be coming back. Wait for me. Take my
we sing a different song. Huh? Take my hand. Take my whole life through. Yeah. Can't help falling in love with you. Bago kami aalis, magtanggal muna ako sa kortina dito sa sala. Tapos na ako nagtanggal sa toilet. Bukas na ang sa kwarto at dito sa kusina. Ang dami pa naming ligpitin. Sino ba dyan gustong mutabang? Tabang na. Arat na. Saglit lang kami sa aming lakad. Kay medyo gikapoy na talaga kaming dalawa ni Banana Ulala. Gusto na namin mag-rest. Rest. 1 hour later. Galing na ako naligo kay lagi ara ng abuga. Pasensya na sa kuan nga background ng dangan ng hinay-hay dira. Hinga-dinga jud ni ba sa mobalhin, kalit-kalat. Yan si Banana nakahiga na unja buslot. Buslot. Beka naman, may mag-sponsor ng t-shirt dyan para kay Banana. Sponsor noon. Bitaw mga kaigala, yun lang ang aming ma-share, no? Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy, musubol, bikan. Bye-bye and good night. And just levitate.